May mga taong madaling mahulog, subalit napakatagal bago makalimot. Ganun kasi talaga kapag totoong nagmahal ka. Hindi madaling makalimutan yung kaligayahang dulot sa'yo sa kahit maikling panahon. Kaibigan, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aming channel at huwag din kalimutan i-click ang notification bell at subscribe button. Subscribe na! Eto na siguro yun. Yung pangakong panghabang buhay. Yung pangakong hanggang sa wakas ay mapupuno na lang ng maraming kulay ang mundo ko. Kasama ang taong di ko inakalang darating sa buhay ko. Kaya naman, sa paglipas ng mga oras, masayang masaya lang kami ni Kuya William dito sa tubuhan. Kahit mainit okay lang. Ang mahalaga, magkasama kami. At sa pagsapit ng dapit hapon, kami na lang ang naiwan dito. Nakaupo lang kami sa ilalim ng puno ng mangga habang nakatanaw sa paglubog ng sikat ng araw. Maki, alam mo, hindi ko inakalang aabot tayo sa ganito. Bakit Kuya William? Ano bang inaakala mo? Maki, pinag-isipan ko kasing mabuti ang lahat. Tapos, habang iniisip ko ang lahat ng mga araw na nakasama kita, simula nung unang araw na makita kita, parang nagkaroon ng dahilan kung bakit kailangan kong muling buksan ang puso ko. Hello? Kuya William, kung nakakaiyak yung sasabihin mo, huwag mo nang ituloy kasi ang ganda ng sunset. Ayokong lumuha. Bakit ka naman luluha, Maki? Ano ka ba? Pangako, hanggang sa wakas, ikaw lang. Kuya William, para sa ilang naman ang pagmamahal ko. Kasi ikaw lang yung nagpatibok ng ganito sa puso ko. Yung tibok na may halong kilabot. Bakit naman may halong kilabot, Maki? Natatakot ka ba sa akin? Kuya William, kasi naman, sobrang laki ni Bembem. Nakakakilabot pero kakayanin ko palagi. Asawa ko, huwag kang matakot kay Bembem. Gustong gusto nga niya na lagi kayo naglalaro. Kuya William, kailan tayo magpapakasal? Gusto mo na ba, Maki? Oo, sana, Kuya William. Pero siguro pagka-graduate ko na, alam mo naman, magpupulis ako. Maki, hindi kita pipigilan sa gusto mo. Basta gawin mo lang yung mga bagay na gusto mo. At kapag nakagraduate ka na at naging pulis ka na, magsasama na tayo. At eto, habang patuloy na lumulubog ang sikat ng araw, magkayakap lang kami ni Kuya William. At kasabay sa napakalamig na simoy ng hangin, mga yakap niya ang nagpapainit sa katawan ko. At ipinapangako ko na hindi ko na
pakakawalan ng tadhanang to na dumating sa buhay ko. Sa pagpatak ng dilim, naglalakad na kami ni Kuya William pabalik sa malaking bahay. Masaya lang kaming naglalakad tapos kwentuhan lang ng mga bagay-bagay sa nakaraan. At nang makarating kami sa malaking bahay, nakahanda na ang hapunan. Kaya lang, nasaan kaya si Dave? Wala siya eh. Nasaan kaya yun? Kaya eto, ang kasabay ko lang sa pagkain si Manong at yung asawa ko. Manong, nasaan po si Dave? Andito kanina. Kaya lang umalis din kaagad. Sinundo siya ni Ben. Saan daw po sila pupunta, Manong? Nako, hindi ko na naitanong. Nagmamadali eh. Okay po. Medyo namimiss kong kakulitan si Dave. Madalas kasi na si Kuya William ang kasama ko. Namimiss ko tuloy ang best friend ko. Pero okay na din sigurong kasama niya si Ben. Kasi hindi ko na din naman siya nakakasama masyado dahil kay Kuya William. Baka magkatuluyan ang dalawang yun ah. Ay nako, hindi ko na nga lang iisipin ang bagay na yun. Kaya kumain na lang kami ng hapunan tapos naglinis na kami sa kusina. At syempre, diretso na sa kwarto at naligo na kami ni Kuya William. Sabay na kaming naligo, diba? Sinasabon niyang mabuti yung puwet ko. Ang hapdi at may sugat. Pero okay lang. Sasanayin ko na para di na ako masaktan sa susunod. Kaya naman, matapos makaligo, nagbihis lang ako sa silid ko at eto, pumasok na si Kuya William na may dalang sako. Gagi, bakit may dalang sako si Kuya William? Ilalagay ba niya ako sa sako? Makakatakot naman. Tapos, papaluin niya ako ng kahoy. Kuya William, bakit may sako kang dala? Maki, ipapasok kita dito. Pasok ka na. Alo, ayoko. Wika ko naman. Biro lang, Maki. Magagawa ko ba naman sa'yo yun? Mahal kita. Pinakamamahal ko sa lahat. Kuya William, ano bang gagawin mo dyan sa sako? Plano ko kasing ilagay dito yung mga lumang gamit dito sa silid mo bukas para mabawasan ng kalat. Okay. Akala ko naman, ako na yung isasako mo. Maki, hindi ko gagawin yun. Ano ka ba? Sige na. Umayos ka na ng higa dyan. Ibuka mo na ang bibingka. At kakainin ko na. Yes, Daddy. Di nyo kinaya ang bibingka ko. Nakahain na. At kakainin na lang talaga. Teka lang, Ben. Aray, dahan-dahan lang.
First time mo ba, Dave? Oo, Ben. Kaya dahan-dahan lang kasi ang sakit. Okay, sige. Hinga ka ng malalim, Dave. At dadahan-dahanin ko lang para di ka masaktan.